Malamig na umaga. Kailangan ko magsuot ng gloves kasi it's snowing. Cold. Yeah, it's snowing. Sa gitna ng kalsada. Ayan. Woo! It is snowing. Malamig. Hindi naman malamig pagka naka proper na suot ka kahit nasa labas ka. Halimbawa may beanie, may gloves, may coat. Hindi naman malamig eh. Warm. So ayan. Malamig. Nahiya ako. Nakatingin yung lalaki sa akin. It's snowing. Mamaya nito pag uwi ko malamig na kasi ang uwi ko is alas 7 ng gabi. So malamig. Mamaya pag uwi natin. Sana nakikita nyo kasi yung screen nag-off siya. Ang cute pala ng bag na to oh. Matagal ko na itong nabili sa thrift store sa Goodwill. Ang cute pala, perfect size siya oh. Cute. Ang ganda ng kulay.